Okay mga tol, no, gusto ko lang i-share sa inyo. So meron nga tayong nabiling GoPro, no. Isang buwan pa lang sa akin at kapopost ko lang nito 4 weeks ago nga. At eto, may issue kaagad siya, no, sa battery. So nagumpisa siya nung binilhan ko na siya ng mod. So pagkabit ko ng mod, media mod, ay nagumpisa na siyang magka-problema sa battery. So kung mapapansin niyo, buksan natin. Ayan, no. No bat detected. Hindi lang kita eh. Pero yan yung kulay pula na yan. No bat detected yan siya. Yan, para mababasa. So, pag pinatay ko to, hindi na siya mabubuksan. Although may battery siya sa loob, no. Di ko lang kung problema ba yung battery o yung mismong unit. So, palagay ko yung yung unit na may problema kasi may nakita akong ibang video na mayroon nga siyang battery issue lagi sa firmware yata, sa version ng firmware. So yung akin latest na 1.50 pati yung 1.40 na firmware ay mga nagloloko nga. So hassle to, no, sa mga bago pa lang nakabili ng GoPro tulad ko. Totoo niya na actually ito yung pinakaunang GoPro na nabili ko. So hero tayong gagad kasi nga hassle naman kung dadampa ko ng 5, 7, 8 etc bla bla bla. So ganito lang siya lagi. Pag in-off ko siya, hindi ko na siya mabubuksan. Open natin. Ayaw na, no. So kailangan kong gamitan ng charger. So buksan ko muna yung charger natin. Wait lang, no. So ito, lalagyan natin ng charger. Wala pa rin siya nadidetect, no. Hindi siya umiilaw. Hindi umiilaw yung red niya dito, yung bilo na ngayon. So charging siya. 'Di ba? Nakaraan di pa 'to umiilaw eh. Okay, may nagloloko nga siya. Ngayon bubuksan natin. Ayun, oh. No bat pa rin na nakalagay. So kahit tanggalin ko siya dito, yun lang ang way para lang magamit ko siya, no. Kasi I think mga to pati, mga nasa 50% pa siguro o full charge ganun. So kailangan naka-standby lang siya para magamit ko. So ito yung kanyang issue. So may mga ginawa tayong way para maayos tong na to, yung kesyo tatanggalin mo muna yung battery, i-on off mo siya within 12 seconds, 15 seconds ganyan. And then unplug nag-English na ako ha. Ito, unplug the battery, and then yung memory card, and then saksak to, etc bla bla bla, continuous lang. So walang nangyayari, no. So di ko lang alam kung battery issue siya, na pag pinalitan ko ba ng battery ay babalik siya sa dati. Pero may mga nakita akong video na hindi nga siya bumabalik sa dati. So yun, sa mga nagbabalak bumili ng gantong GoPro, mag-isip-isip kayo, no. So una, napakasaya ko nakakuha ko ng gantong unit. Original to mga tol, no. So wala pa naman siguro lumalabas na fake nito. At yun nga, brand new siya, no, hindi siya second hand. Ang problema kasi sa online ko siya nabili, so wala siyang warranty. Yun ang masakit doon. Kasi kahit may warranty siya, so yung mangyayari, babalik ko pa yung unit. At kahit naman siguro sa mo siya binili, ganoon din mangyayari pag matagal din ang proseso pagdating sa mga warranty. So yun lang, gusto ko lang i-share. Hindi ko lang alam kung kailan natin mapapaayos to kung nag-recording tuloy. So nakapag-record pa to hanggang 30 minutes, depende kung gaano kahaba yung battery. So yun lang po mga ka-GoPro. Hassle, no, kabibili lang natin, brand new. Nagumpisa siya sa pagkabit ko ng modem, ng media mode. So yun, yung nakinabit ko sa media mode, then nag-charge ako. At yun na, tara, nagloko na siya. So hassle. Kung may mga same issue nga pala kayo, no, tulad ditong sa akin, at nagawa nyo ng paraan, so sana ma-comment down nyo po sa baba para kahit paano matulungan nyo rin ako at mabigyan ng idea kung anong paraan ang gagawin natin dito. Kasi hassle nga eh, tulad yan, bibili kagad tayo ng battery. Ang pinakaunang ayaw ko dito pala, tulad nga yan, dahil first time natin bumili, para kang bumili ng sasakyan na walang gulong. So ang dami mong pwedeng parang ang daming kulang. Bumili ka ng unit, yung mic hindi ganun kaganda, so kailangan mo ng media mode or ng adapter. So yung adapter niya, bakit hindi na lang lagyan ng direkta dito
para magamitan ng mic, so kailangan pa ng adapter. So ibang klaseng marketing, no? Grabe, parang iPhone din siya. Marketing strategy. So parang katagalan, parang nawawalan na akong bilib sa mga gawa ng US, no? O kung saan man ginawa to. Kasi parang yun nga, marketing strategy na siya. Para kang bumili ng kotse na walang gulong. Kailangan mo pa ng media mode or ng adapter para lang magamit ng maganda yung kanyang mic. So tapos yung battery, sirain ka agad. So alam ko, hindi lang ako nag-iisa dito, marami. Kasi pag search ko sa YouTube, so ang dami ring ganitong issue eh. Tapos yung issue niya pa na battery, ayan, yung heating, overheating issue, isa pa yon. Lahat ng unit na mula yata sa 5 to 12, ewan kong ganun. Puro overheating issue ang kanyang ano, kahit babaano pa yung ano mo, resolution. So sa lahat na may ganitong problema, sana kahit paano matulungan nyo ako. At yun nga, kita-kits. Down, down.